Isa pong born again si Pastor CJ David, nagsisinungaling at sinisiraan ang Katolikong simbahan na tayo daw, doon daw sa Vatican ay wino-worship natin. Sinasabi natin na si Satanas, si Lucifer daw ay ama ni Jesus. Obviously na nagsisinungaling po siya dito at i-expose natin siya dito sa video na ito. Para po maintindihan nyo, mapanood nyo yung sinasabi ko, eto po exactly yung video. Panoorin nyo po muna at pakinggan nyo maigi yung kanyang akusasyon na tayo daw Katoliko sa Vatican, wino-worship natin si Satan o dinedeklara natin na si Jesus ay anak ni Lucifer o si Satanas. Ito po yung video, panoorin nyo maigi. Grabe to kapatid, maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na sa loob mismo ng Vatican Church, nananalangin sila at dinedeclare nila sa kanilang panalangin na si Lucifer, si Satanas, ay ang kanilang Diyos. Hindi po ito paninira, ayun na lamang po ang mga suga. At panoorin po natin sama-sama. So expose po natin ang bagay na ito. Deus, Lucifer matutinus invenias. Ide in quam Lucifer qui nescito casum. Grabe, tumatayo balahibo ko. Tignan nyo yung translation na nasa baba yung translation. At actually, na-research ko din yung Latin word na dinadasal at kung ano yung talagang convert. Tama naman. Ito talaga yung pagkakatranslate sa English. Christus filius tuus, qui regressus ab imperis, humanos generis venenos ilusis, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Kinikilabutan ako sa bagay na to, guys. Grabe. So makikita nyo po doon, dinedeclare nila na si Lucifer ay anak niya, si Jesus Christ. Sinabi pong gano'n. So ayan po mga kapatid, obviously na mabibigat yung paratang akusasyon ng isang pastor na ito, born again pa naman daw. Kaya dito sa video ay i-expose natin yung kasinungalingan niya. Sabi niya dito sa video ay tumatayo yung kanyang balibo or grabe, sabi niya, pero titignan natin kung sino ang grabe dito. At bakit sobrang kasinungalingan itong sinasabi ng pastor na ito. Yung kanta po na yon na sinasabi niya na yun nga, kinakanta daw, chinachant natin doon sa kanta na yon na si Jesus daw ay anak ni Satanas. Ang tawag po doon ay etong kinakanta namin ng mga pare pag Easter Vigil. Katatapos lang po yung Easter Vigil. Last Saturday, yung evening po noon, Easter Vigil po ang tawag noon. At isa sa party po ng celebration natin yon noon ay kung natatandaan po ninyo ay yung Service of the Light, sisindihan yung Paschal Candle, tapos papasok sa simbahan, ilalagay yung Paschal Candle sa kanyang stand at yung deacon o kung sino man naatasan, pari man yan o kung sino man yung kakantain yung tinatawag po natin na Exalted o yung Easter Proclamation. Yun po yung kinakanta sa video na yon na kinopya ni Pastor CJ David na ito. Ito po exactly yung wordings ng Exalted na ito. Ulitin ko po ang chant na yon, ang kanta na yon, kinakanta namin na pare, hindi lang sa Vatican, kundi sa buong mundo pag Easter Vigil. Ang tawag doon, Exalted o yung Easter Proclamation. Ito po, hawak-hawak ko ngayon ang libro na ginagamit namin pag Holy Week. At andito po yung instruction, paano kakantahin yon at yung mga wordings, Latin saka English, yung English translation. So, pwedeng kantahin sa Latin, pwedeng kantahin sa English. Ako, siyempre, hindi man naman natin naintindihan dito sa Pilipinas ang Latin. May mga ibang parishes po, kahit tinaintindihan, kinakanta pa rin sa Latin kasi mas maganda yung sa Latin. Pero karamihan, para maintindihan po ng mga tao, itong English translation ang ginagamit. Ito po exactly yung beginning ng chant na ito. Exalt, let them exalt the host of heaven.
Exalt, let angel ministers of God exalt. Let the trumpet of salvation sound aloud, our mighty King's triumph. So doon pa lang ang purpose ng exalted na ito is to trace the history of our salvation from creation to the fall to the promise of the Redeemer at yung pagpunta ni Jesus as light of the world, symbolized by this Paschal candle. Meron line dito na sinabi niya, this is the night that with a pillar of fire banished the darkness of sin. So eto, kinukumpara si Jesus or si God na birang light that brings light to darkness. Tapos, yung part na yon na napanood po ninyo sa video ay yung towards the end, the conclusion of this exalted. Ito po, ang Latin translation or original Latin. So, pwede pong yan ang kantahin, kinakanta sa yun nga, sa Vatican, sa mga ibang simbahan around the world. At ito po ang example. Una, sa Vatican. Flammas eius, Lucifer matutinus inveniat. Ille in quam Lucifer qui nescit occasum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus iluxit, et ecum vivit et regnat in saecula saeculorum. At sa ibang parte ng mundo, pwede din pong Latin ang kakantahin. Superni luminaribus nicea atur et flammas, illa eius Lucifer in matutinus inveniat, ille in quam Lucifer qui nescit occasum, ille quer regressus ab inferis, humano generi serenux iluxit. Pag magre-research po kayo, go to the internet at i-search nyo ang original meaning ng Latin na Lucifer, hindi po exactly na si Satanas yun. Ang translation, pag sa Latin hindi yung modern English. Kasi modern English lang, in-equate si Satan sa Lucifer. Pero sa Old Latin, sa original talaga na Latin, sabi nga dyan, Lucifer does not necessarily refer to Satan. Pag sa Latin, hindi yon. Kaya sa atin, sa Catholic Church, ang translation, yung old translation ng Lucifer ay eto, morning star, Lucifer matutinus. So yun po, ang ibig sabihin ng Lucifer, morning star. Hindi siya si Satanas. Okay, kaya yung translation na kinakanta namin sa English ay ito. May this flame be found still burning by the morning star, the one morning star who never sets, Christ your Son, who coming back from death's domain, has shed his peaceful light on humanity, and lives and reigns forever and ever. Amen. So ito po yung English translation. Hindi po siya Satanas, hindi po siya demonyo na sinasabi ni C.J. David, kundi morning star. Literal na meaning ng Lucifer ay Lucis, light, Theros, bringer. So, bringer of light. So, we are referring to Jesus Christ, the one morning star. Yung sinabi din ni Jesus, I am the light of the world. Kaya nga si Jesus nire-represent ng Paschal candle during this Easter Vigil. He is the morning star. He is the morning star who never sets. Si Jesus yon, hindi si Satanas. Okay? I hope this is clear.
Kaya etong si kapatid natin na si Pastor CJ David, ipagdasal po natin siya. Galit siya sa Katoliko, dati siyang Katoliko, pero ngayon sinisiraan ng Katoliko. Nililin lang ang kanyang mga followers, marami pa naman siyang followers. Lately, chinek ko itong video nito, meron na po siyang 14,000 comments. So can you imagine, 14,000 na tao ang nilinlang ng isang kapatid natin na pastor na ito. Tama nga ang Biblia na sa ating panahon ngayon may mga magsisilabasang mga false prophets. Be careful kasi marami sila sa internet ngayon. Kung gusto niyo makita talaga yung kanyang sinasabi na video na yan, madali naman mag-research. Kung ano talaga yung kinakanta namin ng mga pare. Ang pangit naman yon pag sinasabi na yung kinakanta namin ay para kay Satanas. Nagsimba po kayo last Easter Vigil, narinig po ninyo yung mga kinanta namin. Hindi po si Satanas yung kinakantahan natin doon, kundi ang ating Panginoong Jesus na by His death and resurrection has conquered darkness and death, kaya siya po ang light of the world. Happy Easter. God bless po. Please share this video para mas marami pang Katoliko ang ma-enlighten para i-expose natin itong pastor na ito. Sabi niya, tayong Katoliko ang kanyang i-expose. Ngayon naman, i-expose natin through this video ang kanyang sobrang kasinungalingan. Again, salamat. God bless. Ito po ang tanong na sasagutin natin dito sa video na ito. It is about cursing. Ito po exactly ang kanyang tanong. Father, ask ko po, ano po gagawin ko if merong sakit ng loob ang parent ko sa akin pero namatay na? At ano po gagawin ko, Father, if in case na isumpa po ako ng nanay ko bago siya namatay? Yan po ang sasagutin natin dito sa video nito. Maganda po na tignan natin ang turo po ng ating simbahan. Of course, base din po yan sa Bible. Sa Biblia po, bawal na bawal ang mag-curse. Marami po dyan nakasulat. Isa lang dyan ang Romans 12:14. Sabi po doon, bless those who persecute you, bless and do not curse them. Bawal na bawal po sa Biblia ang pag-curse, pagsumpa sa ibang tao, lalong-lalo na pag ikaw ay parent at isusumpa mo, i-curse mo yung anak mo. Kung minsan merong sobrang malakas o sobrang matindi na resulta sa mga anak po yan. Sabi ng ating simbahan, in the tradition of the Catholic Church, being cursed by parents is considered a serious spiritual matter due to the authority parents hold, but it is not seen as an inescapable faith. So, sa turo ng ating simbahan, dahil yung nanay ay may authority sa anak, pag kinurse ng nanay yung anak, merong spiritual effect yun. Pero, hindi naman hopeless ang case na ito. The Church teaches that Christ's power, access through the sacraments in the Catholic Church and prayers is far greater than any curse. Meron po namang solusyon sa ating simbahan, kaya nga ito po ang ating pag-uusapan. Ano ang dapat gawin? What to do to counteract a parental curse? In case ikaw ay sinumpa ng tatay, sinumpa ng nanay, in fact, kahit sino ang sumumpa sa iyo, meron namang solusyon in the Catholic Church. Number one dyan is utilize the sacraments. Ito ang primary defense. Remember that in spiritual warfare, mga kapatid, what is important is defense. Sabi nga sa basketball, offense wins games, defense wins championships. So sa ating mga Katoliko, ang pinaka number one na defense natin para i-protect natin yung sarili natin. For example, para i-protect mo yung sarili mo sa curse na galing sa nanay mo, patay man yun, ay ito po yung gagawin. Una, pinaka matindi dyan ay confession. In my experience as a priest involved sa deliverance ministry, kung minsan, ang pangunahing ginagawa namin para matulungan po namin yung mga victims is turuan sila na gawin yung tinatawag natin na good confession. Yung talagang sincere ka, nangungumpisal ka, at kung ano yung dapat mong gawin after your confession, ginagawa po natin yon. May mga videos ako tungkol sa good confession. Pangalawa po is receive Holy Communion. Magsimba ka at mangumunyon ka after na nag-confess ka. Because for us Catholics, yung katawan ni Kristo na yun ay totoo, hindi lang simbolo. Kaya pag nasa sayo si Kristo, siya ang magdi-defend sa'yo. Siya ang blessing mo. Siya ang
magbibigay sa iyo ng mga kailangan mo na grasya para may defense ka. Pangalawa po na grupo ng mga dapat natin gawin is pray for protection and deliverance. Diyan po mababasa natin. For example, pray the rosary. Ang rosary po is a prayer of defense or deliverance. Sabi nga ni Father Patrick Peyton, the Apostle of the Rosary, a family that prays together stays together. Pag ang pamilya, pag isang tao ay nagro-rosary, since the rosary is biblically based, you meditate on the life of our Lord Jesus Christ, joyful mysteries, luminous mysteries, sorrowful mysteries, and glorious mysteries sa buhay ni Kristo, then matutulungan ka para ma-defend mo yung sarili mo. Pangalawa po ay renounce the curse. In the Catholic Church, meron po tayong prayer of renunciation tulad sa Black Book ni Father Francis Siquia, page 69, andun po yung instruction paano gawin yung prayer to renounce curses or prayer to renounce any involvement in the occult, mga ganon. Meron po mga deliverance books at andun po yung mga pwede natin idasal, pwede ninyong idasal in case you are a victim of a curse. And then, use holy water. Sa mga bahay natin, mga Katoliko, traditionally speaking, meron po tayong holy water container sa mga drawers natin at yun ay para i-bless yung sarili to protect ourselves from any evil attacks caused by curses. At isa po dyan, pray against the curse. Ulitin ko po, may mga prayers to counter, para labanan yung mga sumpa na yan in the Catholic Church. May mga prayer books po tayo na isa sa mga contents doon ay yung prayer against curses. Pangatlo, na grupo ng mga pwede natin gawin po ay respond with grace, bless, do not curse, sabi doon. So, respond with grace, bless, do not curse. Ito po, ang sabi ng Biblia in Romans 12:14, bless those who curse you. Huwag talaga i-curse, huwag magalit sa mga tao kasi pag nagalit ka, magiging entry point yon para mas may effect sa iyo yung curse nila. So, bawal po yon sa Biblia, sa turo ng Biblia. Continue to honor your parents. Kahit ganun yung ginawa ng parents mo, love them, and since you are Catholic, kahit patay na sila, kahit patay na yung nanay mo na nag-curse sa'yo, ipagdasal pa rin sila, i-intensyon sa misa, lalong-lalo na magpanovina, mga ganon. Pag ang binalik mo sa curse ng parents mo o sa curse ng isang tao ay blessing, God will protect you, God will bless you. Isa pa dyan, offer the suffering according to 1 Peter 4:13. Imbes na magalit ka kasi nagkakasakit ka o nabibiktim ka dahil sa curse ng nanay mo, ng ibang tao, offer that suffering to God, to glorify God. Ganun po ang ginagawa ko pag nagre-retaliate si demonyo sa akin, pag may deliverance kami, sinasabi ko doon, Lord, etong ginawa ng demonyo sa akin, kahit hirap na hirap ako, etong kahirapan ko, itong sakit ko, itong pain ko, iaalay ko sa iyo for your greater glory, for the souls in purgatory, and for the conversion of sinners. Para yung ginawa ng demonyo, akala ng demonyo, panalo siya kasi pinahirapan kanya, pero dahil ginamit mo yung hirap na binigay ng demonyo sa iyo to glorify God, to pray for others, to pray for the conversion of sinners, parang naging blessing tuloy yung curse na yon sa iyo, kaya nabaliktad. So yun po ang maganda sa tinuturo ng Biblia, na you turn your suffering or you offer your suffering for the greater glory of God, for the souls in purgatory, conversion of sinners, for the Pope, or ano man ang magagandang intention. Number 4 na grupo ng dapat natin gawin is kung sobrang malala yung effect ng curse, may mga nagkakasakit o nagkakamalas o may mga kung ano-ano dyan na epekto po ng curse na yan, seek spiritual assistance. Kumausap po kayo ng pare, especially exorcists or mga deliverance ministers. Marami pong nagpapatulong sa amin na ganyan in case talagang meron pong hindi maintindihan na nangyayari sa inyo. Brothers and sisters, in principle, the key principle or yung pinaka dapat natin maintindihan na ito, the church teaches that while a father's curse or a mother's curse or kung sino man yan na nang curse sa iyo can have strong spiritual effects sa atin, sa iyo, good is always stronger than evil.
Ang kasamaan po ay never na nananalo against goodness. Kaya huwag po tayong mawalan ng pag-asa. According to Hosea 4:6, tayo ay nasisira dahil sa ignorance. Kaya alamin natin ang turo ng simbahan, turo ng Biblia, para tayo po ay matulungan natin ang ating sarili. By returning blessing for cursing and anchoring oneself in the sacraments, the curse can be broken. Pwede natin sirain yung sumpa kung alam natin ang ating ginagawa. And the intended evil can be turned into a blessing. Imbes na masisira ka dahil alam mo yung ginagawa mo, lalo ka tuloy na be-bless, nag-grow sa spiritual life mo. I hope nakatulong itong video na ito sa mga nagkukurs dyan. Merong pong pag-asa kahit malala yung result sa spiritual and even your physical life. Please help others by sharing this video. Mag-comment kayo, or pag may experience kayo, i-share po ninyo, or pag may advice kayo sa mga taong biktima ng curse dahil experience nyo, please share, mag-comment kayo, mag-like para matulungan niyo po ako sa ministry na ito. God bless po at salamat. Ang tanong po na sasagutin ko dito sa video ngayon ay tungkol sa ating celebration ngayon. Ngayon po ay April 4, 2026, Sabado de Gloria, or Black Saturday or Holy Saturday. Ito po yung tanong ng isang follower natin. Dearest Father Jeff, please enlighten us. Why do many people celebrate on Black Saturday and they call this day as Sabado de Gloria? Many Catholics go to swimming, picnics, and outing. What is our catechism about this, Father? Can you please pause the video? Thank you and God bless po. So, ito nga yung napapansin natin. Sabado de Gloria ngayon, Black Saturday, parte pa rin po ng Paschal Triduum ngayon, Holy Week, pinakamataas na selebrasyon sa ating mga Katoliko. Pero yun nga yung medyo nakakalungkot kasi dahil nga parang mahabang bakasyon ito, some Catholics take this opportunity to instead go to vacation, magsiswimming sila, magbabakasyon, or kung ano dyan na piyesta na pupuntahan po nila. Ano daw yung masasabi natin? Ano yung catechesis dito? Mga kapatid na Katoliko, we are still within the Paschal Triduum. Ang Paschal Triduum po ay yung Holy Thursday, Good Friday, and Easter. So, 3 araw yon na dapat pinakamataas, pinaka-holy, pinaka-sentro ng ating pananampalatayang Katoliko. Kaya yung mga pangunahing ginagawa natin sana ay nasa simbahan tayo. Tulad mamaya, meron tayong Easter Vigil at bukas, Easter Sunday, magmimisa, magsisimba sana kayo. Kaya hindi sana pwede yung ngayon ay paparty kayo, magbabakasyon at magsiswimming, sabi ng sinabi dito, mag-outing, magpipiknik, Black Saturday ngayon. Ngayong Black Saturday, since kahapon ay Good Friday and we believe or commemorate, we remembered, inalala natin yung pagkamatay ni Kristo at ngayon din, He is in the tomb and we are waiting. So, ang spirituality, ang mga magandang gagawin natin ngayon Black Saturday ay tumahimik po tayo, magnilay-nilay, magbasa ng Biblia, magdasal, maghintay, tahimik. So, hindi sana pwede yun nga, magpaparty ka, magpipiknik, mag-outing. So, siyempre, pag-outing, parang kinukontra yung spiritualidad, yung dapat natin gawin ngayon na Black Saturday. We are supposed to be silent, pag nilay-nilay, kasi nga, we commemorate na ang ating Panginoon ay namatay para sa ating kaligtasan. Parang ganon, may nakita tuloy ako na post na ngayong nabuhay ka, Panginoong Hesus, isusumbong ko sa inyo yung mga nagsasaya, nagpaparty, nagpipiknik, nagsiswimming nung namatay ka. Parang may sense yun. Kung Katoliko ka na maayos at ngayon ay inaalala nga natin yung pagkamatay ni Kristo at yung time na nasa puntod siya, kaya maghihintay tayo para mag-resurrect siya, tapos doon tayo mag-celebrate, pero sa simbahan pa rin. Hindi parang kontra talaga sa pananampalataya po natin yung ginagawa ng iba. Hindi naman as in lantaran o very clear na sinasabi ng simbahan na masama yun, pero it is
parang kinokontra kasi yung espiritu ng ating selebrasyon ngayon. Kaya ang advice ko, pag ikaw ay Katoliko, huwag po sana munang gawin etong tinanong ng kapatid natin na mag-outing, magpipiknik, magsiswimming, o magbabakasyon, hindi magpaparticipate sa mga gawaing simbahan. Ngayon ay Black Saturday, manahimik ka, magnilay-nilay ka, magdasal ka, kasi nga, our Lord died. We are commemorating. We are not killing Him again, pero we are commemorating yung kanyang pagsasakripisyo para sa ating kaligtasan. At bukas, o mamayang gabi, Easter Vigil, at bukas, Easter Sunday, magsiselebrate. At sana, yung Easter season na yun, kung may time ka, doon ka magbabakasyon, magpa-party, mag-celebrate. Ganun po sana yung ating gagawin. Have a blessed Holy Week 2026. Please share my videos, mag-comment, o kung may suggestion kayong mas maganda, mainam din na rin na i-share nyo yan. Support me by doing these things. Again, God bless po at salamat.